Mga kapedal, punta tayo sa Barangay San Isidro agad, sa Malakpak agad. Kakanan ulit tayo. Truck na naman. Ayan na naman kasi sa truck. Madali. Yan na, nag-isido na. Naabot na yun, nagulat ako talaga sa jeep. Chase the jeep.
kasi wala spak na ahon dito. Naspak na ahon. So guys, time check ngayon ay 5:34 ng hapon. Nandito kami sa may Purok Luis, sa may malapit sa Purok 4 ng Isidro. Ang kaso nitong kalsada ay puro soil dito. Soil dito. Shoutout ka po! Shoutout! Sa pagbabike. Grabe, shoutout po kayo. Mag-subscribe na po kayo, mga pedal. Huwag kalimutan mag-like sa ating video nito. Mag-comment kung gusto mo, mag-comment kung saan tayo papasyal. Kagaya na ng kahit ano ng sasakyan, kagaya na ng ating jack o bus, kaya bus at iba pa pang bus companies ng skin na ito, at mga grupo ng bike. At higit sa lahat, huwag kalimutan mag-subscribe at i-share sa ating video nito. Super grabe.
truck. Shout out! Shout out ka po!
Alright, so dito kami tatapusin na ating video nito. Mag-aahon ng tagal, no? Daspag, lusong napakabilis lang. So pauwi mo na yon at dito kami tatapusin ang ating video. Hanggang sa muli, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe.